Nasa 8 hanggang 10,000 na mga bikers ang inaasahan ng Iloilo City Government na lalahok sa ika-10 taon na pagdiriwang ng Bike Festival sa buwan ng Hunyo 27 nitong taon sa Iloilo Business Park. Target ng Iloilo Biking Community na ma-break ang Guinness World Record sa may pinakamaraming human form bicycle. Ayon kay Mr. Wilfredo C. Jr., ang Bike Council Coordinator, na target ito ang kahit 5,000 bikers para ma-break ang nasabing record. Ito ay pagtugon sa pananawagan ng United Nations Sustainable Development Goals at magiging ingrante ang pagdiriwang sa festival ng lokal na pamahalaan at ito ay may temang Cycle for Change, celebrating 10 years of cycling culture. At mga ka-K5, bukas June 20 ang official opening ng bike exhibit and race sa buong probinsya ng Iloilo at meron ding museum tour para sa mga kabataan. Para sa Network News mula dito sa lungsod ng Iloilo, ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.